sila idol. Malapit na sila. Sinigdan na idol, sinigdan. Darap na eh. So yung mga katriker, touchdown na tayo dito sa may upper zipline at ito malapit na sila. Malapit na sila mga katriker, boom. Alright, shout out sa lahat ng naghihintay dito ng mga katriker boom natin. Alright, gigigit. Ay, shout out kay Idol. Ano doon si Insan, oh. Pero doon tayo mag-aabang. Asidigdan, Insan. Asidigdan. Ay, shout out. Diyan na. Aghay kayo na mga idol! Aghay kayo gano'n! Woo! Datada!